Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel! So today, naka-prepare na yung mga makeup products na gagamitin ko. And for my moisturizer, I'm using the Nivea Creme. Yan, spread ko lang po sa aking face. And iba-blend using aking mga kamay. Pati na rin sa aking forehead. So, okay na yun siya. And for the BB cream, I'm using the Careline. Kuha lang ako ng konting amount din na kasya sa aking face. At spread ko lang din or apply ko lang din siya using a foundation brush. Make sure lang na tama lang yung product na nakuha nyo para hindi siya masayang. Make sure na well blended lang yung pag-blend nyo doon sa BB cream para maganda tingnan yung base. And for the concealer, I'm using the Shawil concealer. Apply ko lang sa aking under eye. And pati na rin po sa aking nose bridge and sa forehead or sa T-zone. Para ma-highlight lang din po. Tama na lang din yung mga dark spots or mga blemishes. And blend using sponge or pwede na rin gamitin yung brush na ginamit kanina. And set ko lang din gamit ng Johnson's baby powder para hindi siya mag-grease kasi pawisin akong tao, kaya kailangan ko talagang mag-apply ng powder after. For the eyebrows, I'm using the Careline defining pencil and the shade black. Shape ko lang yung aking eyebrows. Ito talaga yung step na mahirap para sa akin kasi minsan hindi ko siya napapantay. It will take time para sa akin para mapantay ko talaga yung brows ko kasi minsan nakakapalan ko na yung kabila, minsan okay naman yung isa. So, ayan, i-blend ko lang siya gamitin yung brush na kasama dun sa mismong pencil. And sa kabila, same lang din yung gagawin ko. So, mga seryosohan na sa seryosohan na step. Tapos, i-brush ko lang din siya. And for the eyeshadow, I'm using the Careline blush shade Peach Glow, yung oil contour blush nila. So, sana nakita nyo yung swatch niya. And kuha ko ng brush at apply lang sa aking eyelids. Hindi siya masyado nakita sa camera pero pag in person naman is nakikita naman siya. And yung Avon True Color na eyeshadow palette, kukunin ko lang yung shade number 2, which is yung may pagka peach na may glitter. So, ayan yung kanyang swatch. Medyo powdery lang siya. Pero maganda yung shimmer niya. Tap ko lang yung excess and ilalagay sa outer na aking lids para mas buhay lang tingnan kasi mas maganda yung eyeshadow para sa akin na merong glittery effect. And same din sa kabila, kung ano yung amount na yung ginamit kanina doon sa kabilang side is yun din sa kabila. Dagdagan ko lang yung shimmer or yung eyeshadow number 2 kasi medyo hindi siya kita sa camera.
And linisin ko lang gamit yung Wheel Concealer kasi medyo lumagpas. And using the brush, ay yung shade number 1, which is yung may pagka-yellow to yellow shade na meron ding shimmer. Ilalagay ko lang din siya sa inner. At yan yung kanyang swatch. Maganda siya para sa inner for me, para mas lalong buhay yung aking eyelids kasi yung eyelids ko is hooded. Ano ba tawag dun pag hindi masyadong kita yung eyeshadow? So, pwede nyo kayong gumamit ng brush. For me kasi okay na akong gamitan lang siya ng fingers para mas matansya lang din siya. So, kinuha ko lang yung shade number 2 at ilagay ko lang din sa aking lower lash line para balance lang sila ng kulay sa aking eyelids. At para mas buhay pa tingnan lalo yung aking eye makeup. And same amount lang din na ilagay sa kabilang lower lash line. So for the contour, I'm using the Bobbi Cosmetics Insta Runway Contour Kit. And kukunin ko lang yung shade na may pagka-brown. Danlahan lang kayo guys kapag ito yung gagamitin for contour kasi medyo powdery lang siya. And dapat well blended lang din para balance yung kulay ng product. Isama natin pati yung sa jawline para lumiit yung bilugan nating pisngi. And also, don't forget yung sa forehead. At i-blend lang din na maayos. And ang ating nose contour. Pwede kayong gumamit ng mas maliit na brush para mas matansya yung paglagay nyo ng contour. I-highlight lang din yung nose bridge. And for the blush, I'm using the same product na ginamit ko niya sa eyelids ko, which is yung Careline Oil Control Blush On. Maganda to siyang gamitin kasi po parang pa-fresh makeup look lang din siya. And affordable na din siya para sa mga estudyante. For the lips, I'm using the BTLA Nude lipstick in the shade Penelope or Penelope. And also the Simply Pretty Avon in a shade Peach Perfect. So, inuna ko muna yung Peach Perfect ng Simply Pretty. And top with BTLA Nude Matte Nude lipstick in a shade Penelope or Penelope.
Maliit lang kasi yung lips ko guys, kaya kailangan bigyan pa siya ng or palagpasin ko yung lipstick para mas magmukha siyang malaki tingnan. So, okay na ako sa aking lipstick. Pinalagpas ko lang siya. Ayan, aura-aura muna tayo guys. And for the highlight, ginamit yung Fashion 21 na Dazzling Eyeshadow. Maganda kasi siyang pang-highlight para sa akin, yung hindi pakak na highlight, yung magkaroon lang ng highlight yung blush. Kasi oily na nga ako tapos highlight pa, diba? So, ipakita ko sa inyo yung swatch ng BTLA Nude Matte Lipstick. So, ayan yung swatch niya. And for the Simply Pretty Peach Perfect, ayan yung kanyang swatch. And for the eyeliner, I'm using the Nichido liquid eyeliner. So, dahan-dahan lang kasi hindi talaga ako mahilig mag-eyeliner at hindi ko matansya. Baka lumagpas na naman siya at nasira yung eyeshadow. Same sa kilay, struggle is real ako dito pagdating na sa eyeliner. So, ayan, para hindi sila pantay pero caramels na yan. Pero nagpa-practice pa rin ako pagdating sa eyeliner para ma-perfect ko na rin siya. So, ika-curl ko lang po yung aking lashes para maglagay ng mascara. I'm using the MAC mascara na binigay lang sa akin kasi hindi ko pa afford bumili ng mga MAC cosmetics. So, tapos na ako sa aking makeup. Thank you so much guys for watching this video. Bye! Don't forget to like, share, and subscribe, and comment down below for any video suggestions. Bye!